Hi, Jenax! Hello po. Ayan, finally, dear! Diretso na tayo sa pag-uusapan natin, Jenax. Ano bang dahilan at napatawag si Jenax sa ating programa? Ano po, problema ko po yun sa asawa ko. Bakit? Anong meron kay Nasa asawa? Pinas po siya. Ilang Ang taon na dami kayo po kasi together? mga chismis eh. Galing sa mama ko po. Madaming chismis galing sa mama mo. The fact na tinawag mo siyang Oo. chismis, ibig sabihin, wala ka pang patunay. Pero one time po, yung ano po siya, Teka lang last year po teka yun. lang, dear. Before natin ituloy-tuloy, no, ilang taon na muna kayo together ni asawa? Ano na po, 8 years na po. Tapos may anak kayo, Jenax? Meron po, 2. Okay. Tapos, ilang taon ka nang wala sa Pinas? 1 year po lang po. Okay. Sige. Diretso na kwento. Mm-mm. Ano po kasi last year, nag-aaway kami noon kasi ano siya, nagsabi yung yung mama ko sa akin na nakita daw yung asawa ko na may kasama daw yung babae, nakita ng pinsan niya. Tapos yung pinsan niya nagsasabi sa mama ko. Kaya ayun, nagkaaway kami noon. Tapos hindi siya tinatanggi niya yung may kasama daw siyang babae. Pero pinsan niya talaga, first cousin niya, nakikita siya na may kasama siyang babae part. Pero dati po kasi nandun ako sa Pinas, nagawa niya na yan dati. May history Kaya nga na. nalilito nga ako. Oo po. Inamin niya talaga sa akin dati bago po ako umalis ng Kuwait po ako dati. Inamin niya sa akin. Oo, na may babae siya. Tapos sabi niya sa akin, ganda na lugar nung nagbanding kami na magpamilya, sabi niya sa akin. Pero pinatawad ko siya dun. Kaya nga nalilito ako kung hindi ko alam kung ginagawa pa rin niya ba o hindi. Kasi marami pa rin din mga chismis na dumadating sa bahay ng mama ko. Kumbaga, yung chismis na yon ay hindi galing basta-basta sa nanay mo. Galing yon sa mga taong nagsusumbong Opo. sa nanay mo. Opo. Okay? Bali, kapamilyar lang po ng asawa ko po. Oo. Kapamilya ng asawa mo mismo yung nagsusumbong sa nanay mo tungkol sa pambababae ng asawa mo. Pero hindi pa nila nahuhuli. Opo. Pero the fact na ang nagkukwento Hindi nito, pa naman po, yung cousin niya lang nahuli lang isang beses. isang beses. Pero the fact na kinukwento to Opo. ng mismong kapamilya niya, kumbaga nasa baluarte niya na, kaklose niya na, nababother ka. So, kung meron kayo tatanong sa akin, Jenax, ano yung gusto mo itanong sa akin kung ito yung problema? Ano lang po, ang tanong ko lang po kung sino po ba yung paniniwalaan ko. Kasi nagawa niya na kasi dati yung sa Pinas pa lang po ako eh. Gets ko. Naiintindihan kita, no? With the history of your husband, it's not that easy to trust again. Hindi madali na maniwala ulit sa mga sasabihin niya. So, nagigets ko yung apprehension mo. Pwede mo siyang sabihan na, Jenax, na once and for all na, ganito, may naririnig kasi ako. It's not that I'm threatening you, but then again, nagawa na kasi to before. And it's hard for me na ialis siya sa isipan ko, tanggalin siya sa isip ko na hindi to totoo, na gawa-gawa lang to, na hindi mo magagawa sa akin to. The fact na nagawa mo na siya before, kinda scares me na kaya mo siyang gawin ulit, lalo na malayo ako sa'yo. Again, hindi kita Opo. binibintangan or hindi kita pinagbibintangan. I'm just telling you, kahit sabihin mo na lang sa kanya, I'm just telling you na kapag nangyari pa to uli, I don't know kung ano yung pwede kong magawa. I don't know kung anong mangyayari sa atin kapag nangyari pa to uli. Kasi I don't think kakayanin ko pa. Sabihin mo yun sa kanya, ipaalala mo yun sa kanya. Sabihin mo sa kanya na Oo, gusto sinabi ko yun sa gusto kong kanya. maniwala sa'yo, mahal kita. Kapag sinabi mong hindi, naniniwala akong hindi. Bakit? Kasi sabi mo siya eh. Ikaw yung asawa ko eh. It's just but right na ikaw yung paniwalaan ko. Ikaw yung tatay ng mga anak ko. Ikaw yung mahal ko. So, sa'yo ako maniniwala. Pero sana, hindi lang dumating yung pagkakataon na makakita ako ng proof na ginagawa mo nga yung sinasabi nila. Kasi bukod sa maiinis ako sa'yo, magagalit ako sa'yo, magagalit ako sa sarili ko. Kasi pinagkatiwalaan kita kahit nagawa mo na to sa akin dati. Ang tawag dito, Jenax, ay reverse psychology. Alam mo yung instead of atakihin mo yung problema ng
sigaw, ng pagiging mahigpit, yung pagiging demanding, yung pagiging nagger, aatakihin mo siya in a way na mas magiging understanding pa yung dating mo. Aatakihin mo siya in a way na parang ang datingan ay kinokonsensya kita. The moment na may ginawa kang mali, ikaw ang bahala. Ginawa mo yan. Basta ako sinabihan kita sa maayos na paraan na I don't think kakayanin ko pa kapag ginawa mo yan sa akin ulit. Paulit-ulitin mo lang sa kanyang sabihin na kaya ako to sinasabi sa'yo kasi gusto ko maging honest sa'yo. Kaya ako sinasabi sa'yo to kasi gusto ko despite our distance, wala tayong tinatago sa isa't isa. At kaya ako to sinasabi sa'yo kasi may tiwala ako sa'yo. So sana hindi natin sirain yung tiwala natin sa isa't isa. Kasi ako kahit malungkot dito sa ibang bansa, kahit malungkot ako na malayo ako sa'yo, malayo ako sa pamilya nating dalawa, kahit papano, kayo pa rin yung pinanghahawakan ko. Ikaw pa rin yung iniisip ko. Kayo ng mga anak ko pa rin yung nagiging inspirasyon ko. Ayokong gumawa ng ikasisira ng pamilya natin. I-reverse psychology mo siya, Jenax. Total, wala ka pa namang proof na totoo to eh. At nanggaling pa lang naman to sa isang tao. Tapos isang beses pa lang naman nagsumbong. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo munang paniwalaan yung taong yon. Kumbaga, keep it in mind, hold it in, pero huwag ka na muna gumawa ng actions para doon. Basta sabihan mo lang siya, paalalahanan mo lang siya everyday na basta sa ating dalawa, alam mong may tiwala ako sa'yo, kahit anuman nangyari sa past, pinatawad kita, binigyan kita ng second chance, ito ang yung second chance natin, wag lang natin sisirain. I-reverse psychology mo lang siya, ha? Para Jenax, ikaw, kalmado ka, para hindi kayo mag-aaway, para hindi siya magiging defensive, at para ang ma-retain sa utak niya, Jenax, ay mahal ako ng asawa ko. Nagtitiwala siya sa akin kahit malayo siya sa akin. Kung ano yung sabihin ko, yun yung pinaniniwalaan niya. So, nakakahiya naman ata sa asawa ko kung gagawa ako ng kalokohan dito sa Pinas habang siya ay nagtitiwala sa akin mula sa malayo. Gets mo ko, Jenax? Daanin natin siya sa pakonsensya. Feeling ko naman, hindi yan gagawin ng asawa mo, or feeling ko naman, kung nagawa man yan noon ng asawa mo, feeling ko naman natututo na yan. So, I don't think i-risk niya mawala ka, mawala yung mga anak niya, para lang sa panandali ang kasiyahan. Kumbaga nagawa niya na before, alam niya na yung takot sa puso niya na baka nga mangyari yon. I don't think kaya niyang gawin ulit. Doon ka lang manalig, ha? Huwag mong bigyan ng problema yung sarili mo kasi malayo ka, mahirap mag-isip, mahirap magbuo ng kwento habang wala ka naman totoong pruweba. So hanggat chismis pa lang siya, hayaan mo siyang chismis lang siya. Huwag natin paapektuhan yung mga buhay natin, okay? Maraming salamat, Jenax. Jenax, kung meron kang gustong sabihin or iparating sa pamilya mo dito sa Pinas, anong gusto mo sabihin sa kanila? Niwala naman po ako sa asawa ko kasi nag-promise na kasi siya dati. Mhm. So, ano lang, kapit lang ako sa kanya, sana hindi niya magawa ulit yung ginawa niya sa akin. Mhm. Yun naman yung maganda doon. Yun naman yung totoong relasyon at pagsistick sa pag-aasawa. Yung hindi ka basta-basta maniniwala sa ibang tao na kapag nagbigay ka ng tsansa sa asawa mo, binigyan mo siya ng pagkakataong magbago, hahayaan mong ipakita niya sa'yo yung pagbabagong yon. Hanggat wala ka pang pruweba, hanggat wala ka pang nakikitang dahilan para iwanan siya, ang salita ng sino man ay dapat walang bigat kumpara sa salita ng taong kasama mo habang buhay. Okay, Jenax? Okay. Maraming salamat ha po. sa pagtawag. Salamat, DJ. Ingat ka lagi. Salamat, DJ. Salamat. In my life, siguro I'm tired of seeing people break up. I'm tired of seeing people or family torn apart by chismis, by hearsays, by those people na walang magawa sa buhay nila kung hindi magkalat ng mga storyang hindi totoo. I'm tired of seeing family fall apart just because of it. So hanggat maaari, Kabisyo, alam ko na ang hirap kasing kalimutan ng nakaraang kasalanan. Gets ko naman yun eh. Naiintindihan ko naman yun. Valid reason as to why meron kayo apprehensions to believe again, to trust again. I believe that. And I understand where you're coming from. Kaya lang kasi the fact na nagpatawad ka na, the fact na nagbigay ka na ng second chance, isn't that an enough reason for you to actually listen first sa taong chinichismis sa'yo? Sa taong pinaggagawa ng kwento?
Sa taong binigyan mo ng ikalawang pagkakataon para patunayang mahal ka niya, mahal niya yung pamilya niya, at hindi na siya gagawa ng mali para wasakin pa yun? Yung mga taong nasa paligid mo na nagsasabi sa'yo ng ginagawa ng asawa mo, dalawa lang yan eh. It's either concerned talaga sila sa inyo genuinely, concerned talaga sila sa'yo genuinely, or they are just a bunch of people na bored sa mga buhay nila. So dahil walang magandang ganap sa buhay nila, what they do is mess other people's lives. Would you let other people control your own life? Would you let other people na kontrolin yung pamilya ninyo? Would you let them decide kung yung family nyo ay magsistay together or magpo-fall apart? Don't give them such power. Hanggat wala ka pang nakikita, hanggat wala ka pang nararamdamang dahilan for you to break up with your husband, for you to break up with your man, for you to break up with your wife or woman, stick with them. Stick to them. Be beside them. Sila muna yung paniwalaan mo. Sila muna yung pakinggan mo. Nagkamali sila, oo. Pero at some point in your relationship, alam mo namang gumawa sila ng paraan para bumawi sa inyo. Alam mo namang gumawa sila ng paraan para ipakita sa inyo na they were sorry sa ginawa nila sa'yo. And they mean yung salitang, I'll never do it again. So before you doubt them again, kausapin niyo muna sila. Try to create or try to do your own investigation about things without tapping anyone but yourself. Looking deep within your heart. Sino ba talaga mas paniniwalaan ko? Kailangan ko bang paniwalaan yung mga tao sa paligid ko na sa totoo lang wala namang maitutulong sa pamilya ko? O maniniwala ako sa salita ng asawa ko dahil siya yung tao na pumayag akong makasama ko sa habang buhay na meron ako? Diba dapat mas mabigat ang salita nun? So please, if you can do something to keep your family together, do it. Do not contribute sa reason para wasakin siya ng tuluyan. Okay?